Ang gagawin natin ay terminating fixing joint. Isang stranded at isa namang solid wire. Ang gagawin muna natin ay pipilipitin muna natin ng stranded wire para hindi siya magbuhol-buhol. Natapos na, pwede na natin ilagay yung solid wire. Ganyan, nakaganyan siya. Dapat mahigpit para ito is maikot niya dito. Yan, naikot natin sa solid wire tong stranded wire. So, ito na. Meron na tayong kalahati. Ito naman, bibend natin siya papunta dito. Bend natin siya, tapos puputulin natin tong sobra. So, tapos na natin siya putulin, ganyan na siya. Yan. Bali, gagawin uli natin. Iikot uli natin tong bali, eto na ang ating terminating fixture joint. Ngayon, ang gagawin naman natin ay MC entire sleeve. Ang next na gagawin ay pagko-cross natin sila. Yan, nakikita nyo naman. Tapos, ayan. Yan na ang itsura niya pagkaikot natin. Ang next naman natin gagawin ay magkakat tayo dito ng ganyang inch. Yan. Mga 1 inch. So, sa kabila din, lalagyan din natin siya ng 1 inch. Yan. So, ikakat na natin sila. Yan, nalagyan na natin siya ng marker. Tapos, ang gagawin natin ay iikot natin ito dito. Na siya, kailangan natin siyang gamitan uli ng long nose at flies para migpit sila. Ito na ang ating MC entire sleeve. Ang gagawin natin ngayon ay wrap top T-joint. Ito na yung mga in-splice ko kanina. Yan. Ito. Ayan. Ang gagawin na natin ay ipupulupot na natin tong strand ng wire dito. Ayan. Yan, iikot lang natin siya dito.
Ito na ang ating wrap top T-joint. Ang gagawin natin ngayon ay Britannia joint. Ito yung mga kailangan natin. Stranded wire, dalawa. At yung mga solid wire. Bali, ang una natin gagawin ay i-fold natin to. Yan. Yan, ganyan. Gagawin din natin dito sa isa. Yan. Tapos, gaganito natin siya. Yan. Ganyan ang kakalabasan. Pero, gagawin muna natin ay lalagyan natin dito ng yan. Tapos, saka natin siya ilalagay. Tapos, iikot lang natin siya dito. Ito na ang ating Britannia joint. Ang gagawin naman natin ngayon ay knotted top. Isang solid wire at isa namang stranded wire. So ayan, ipagkocross natin uli sila sa side down. Papunta dito sa right. Wait. Yan. Papunta sa right, tapos pabalik sa left. Yan. Tapos up. Ito na ang magiging knotted top natin. Ganyan ang itsura. Yan. Ang gagawin naman natin ngayon ay Y-splice. Isang solid wire na main wire natin at isang stranded wire. Bali, ang magiging shape niya is paganto. Yan. Tapos, iti-twist natin. Ito na ang ating Y-splice. Ang gagawin natin ngayon ay underwriter na. Ang una ay curve natin siya pag ganito. Yan. Ganyan. Yung pangalawa naman, i-curve natin dito sa unahan. Ay, dito, papunta sa unahan. Yan. Bali, ang pwesto natin ay magiging ganito. Yan. Tapos, ipapasok natin ang isang wire. Ay, yan pala. Ayan. Ito, ipapasok natin siya dito. At hihilain na natin para maging underwriter nut. Yan. Ito na ang ating underwriter nut. Ang gagawin naman natin ngayon ay duplex wire joint. Ang una ay hahatiin natin itong wire. Yan. Meron akong ready ditong isa. Yan, na nakatanggal na. So, pag-anuhin lang natin siya. Mukhang napasobra ako sa isa. Yan. Tapos, hahatiin natin siya. Yan, tapos ganito. Ito na ang ating wire. Pagdidikitin na natin siya at yan, ikutin.
Ito na ang ating duplex wire joint.